Hello guys, this is King and welcome to Pinoy Tube. So for this video, i-unbox natin at testingan itong Modern Flat Electric Grill Model DRL 9002. So stay tuned guys. Ayan, so welcome back guys. Simulan na natin yung unboxing niya. Bali itong Modern Flat Electric Grill na to is available siya sa Lazada at sa Shopee, and yung price niya is iba't iba depende sa kung sino yung nagbebenta. So karaniwan is 500 to 700 yung pricing niya. And itong grill na to is 220 na siya. Pwede na natin siyang isaksaka rekta dito sa mga sakit dito sa Pilipinas. And ang laman ng box niya is yung pinaka manual niya at yung brochure niya kung ano pang mga model yung meron sila. Tapos yung pinaka-saksakan niya guys, or yung heat temperature switch niya kung gaano kalakas yung init, at syempre yung pinaka mismo grill na nakalagay lang sa plastic. And doon sa pinagbila namin, hindi ko lang alam kung lahat ng seller ganito is walang styrofoam yung loob ng box. So pagdating dapat pag umorder kayo nito, dapat tetestingan kagad natin or titignan nyo kung may mga warak yung mismong ihawan. Ayan. So tignan na natin yung kasamang saksakan ng Modern Flat Electric Grill. So yung saksakan na kasama sa kanya is yung standard na makikita mo sa lahat ng mga electric grill na bibilin. May number naman siya, so makikita mo naman na pag nakatapat ganyan, so naka-off. Tapos may number siya, yung pinaka-temperature kung gaano kainit yung flat grill. And medyo maiksi lang din yung saksakan nito. Half meter lang yata itong yung haba niya. And usually, yung socket niya is yung tatsulok na ganito. And so, bali tatlo yan. So, kailangan nyo na ang ganitong adapter para maisaksak siya doon kasi dalawa, diba? So, kailangan mo na ang ganyan. Yan. So, para makabit natin siya sa mga extension or sa mga socket dito sa Pilipinas. Ngayon, kung ikakabit naman natin tong heat switch niya guys, madali lang naman ikabit kasi hindi ka naman magkakamali ng kabit dito. Syempre, laging sa taas yung pinaka-switch natin. So, itutusok lang natin siyang ganyan dun sa pinaka-electric grill. So, sa mga bibili ng electric grill guys, kailangan pagkabili nyo ng ganito is tetesting niyo kagad. Kasi within 7 days, pag hindi sa last month nyo binili yung item is 7 days lang yung replacement niya. And mas maganda matesting ka agad. So para kung siraman or defective yung unit na nakuha nyo is mare-refund sa inyo o mapapalitan ng seller. Halimbawa yung sa amin, walang styrofoam yung loob ng box. So titingnan natin kung may mga yupe yung ilalim ng electric grill. Kasi pag may yupe, syempre delikado yan. Lalo na umiinit yung saksakan. Or kung yung mga connector, gaya nito, is kung buo ba, dapat walang mga basag tayong makukuha. Kasi pag may mga basag yan, or yung extension, or yung power na ikakabit natin, dapat walang basag yan kasi para hindi maluwag, para nakakabit ng maayos yung kuryente dito mismo sa electric grill. Yan. So, ibibigay ko na yung dimensions ng electric grill na to. Yan. So, yung pinakaloob ng electric grill na pwede natin pag-grillan or pagprituhan is nasa 14 inches yung haba niya. Tapos, yung lapad naman niya is 8.5 inches yung pinakaloob. Tapos, yung taas niya is nasa 3 inches naman yung taas ng grill na to. And mamaya, sa video, tetestingan natin siya sa iba't ibang pagkain na pagpiprituhan. So, gagamitin namin ng pamilya ko itong electric grill na to. Tapos, titignan natin kung stable ba yung init niya or kung makakaluto ba siya or kung sasabog ba siya. Yan. So, stay tuned guys. Yan. So, tetestingan na natin yung Modern Flat Grill guys. So, pinaka-way na tamang pag-testing yan is gamitin talaga ng matagal. So, kahit may COVID-19, may simpleng mukbang kami dito sa bahay namin. Tara, simulan na natin. So, yung flat grill na to, is meron siyang number 1 to 5. So, titesting na muna natin siya sa number 1. Yan. So, wala na siyang lalagyan ng sabaw. So, puro prito lang to. So, prito lang tayo. Yan. So, yung flat grill, guys, kailangan ikakabit nyo siya dun sa extension na makakapal yung kable. Yung mga 1,500 watts na extension. Hindi siya pwede sa mga extension na maninipis lang yung wire kasi masusunog yun. Ganyan natin tubig. So, number 2 na kagad natin to. Lipat na yun isa. So, te-testing na namin siya sa pamamagitan ng pagmukbang. So, number 2 yung ginawa naming settings muna. So, titignan natin kung gaano kainit yung number 2. So, 27 pa lang. Surface temperature niya. Pero mainit na to eh. Yan, 43.5 na. So, titignan natin kung gaano kainit. Electric pa, tumatalsik sa amin. Sabi ko sa'yo. Ayan. Masyado mainit yung number 2. Number 2 pa lang yan. So, ang surface niya is 43.5 degrees pa lang yan. Hindi naman ako makapaniwala. Oh. Abnormal yata po ang pang ano natin. Oh, sobrang high daw. Sabi niya high. High. Oh, hindi niya ma-record sa sobrang init. Wala kang sipit. Pinahira mo lang. Palitin na natin ito. Bakit kanin na nga sa akin? Day usog na. So, dito na lang ito. Testing na natin ito. Kaya ba ito? So, kasi pag tinestingan lang natin siya ng putyo-putyo, guys, halimbawa, sasaksak mo lang ng 5 minutes, 10 minutes, hindi mo talaga masusukat yung kakayahan niyang makaluto. So, dapat, yan. Ngayon, sa mga nagtatanong, kasi may una kaming ni-review yung ganito, karaniwan kasi talaga, pag unang number 3 mo siya, pag uminit siya ng todo, pag na-reach niya na yung tamang temperature dun sa number 3, kunyari yung number 3 hanggang 130 degrees siya or 100 degrees, pag umabot na siya dun sa puntong init na yun, mamamatay yung ilaw dito sa may kable, sa may cord niya. Ngayon, bubukas lang ulit siya pag yung bumaba na ulit yung temperature niya, kunyari hanggang 80 to 100, ganun. Yun yung consistency na mahirap simplahin sa mga mumurahing electric grill na katulad nito. Ngayon, syempre, pag check natin siya, check nyo rin kung may mga usok ba yung saksakan, yung extension nyo, bago nyo gamitin talaga ng matagal para pang safety. Ngayon, anong number yan? 3? Patingin mo tama yung init yan. Ayan, sa mga gusto nga palang bumili nito, kung interesado rin kayong bumili ng ganito para magsasanggipsal o magmumukbang din kayo sa bahay, no? Ang presyo nito is, gaya nga nung sinabi ko dun sa review, nasa 500 to 700. Depende sa kung sino yung nagtitinda. And dapat itestin nyo rin kagad para malaman nyo kung sira yung unit. Para kung sira man, masoli nyo kagad sa Lazada or kung sa Shopee nyo man sabihin nyo. Ngayon, lilipat natin. Okay na to. Alisin ko na to ha. Okay na natin dito. Ako naman. Ngayon, lilipat natin yung pagkawan. Para may plato ko na dyan. And so, sa mga gusto panoorin yung mukbang, tapos na yung review dito guys. Testing na lang natin siya. And gagawa ko rin ng separate video yung pinaka ano niyan, kung paano linisin, kasi yung sa isang ginawa naming video maraming nagtatanong kung paano linisin yung electric grill nila, so ipapakita namin kung paano linisin. Mahina? Okay lang. Nakasampa natin? Number 3 lang. Number 3 lang? Okay na? Oo. Yung fish. Ang kulang sa salsa dito. Ay, lagyan natin nung... Tilapia. Ay po, nangangin sa akin yung ano. Demonyo. Nagtuluan ng mantika. Tapos yung bagoong naman. Magaling ka na kami natin. Dapat di ba yung isda dapat dito na sa may grill? Dito na lang. Pwede na yung mas dulo. Di ba masusunod yan? Kasi para yung... Hindi naman ito ihaw na ihaw. Pag method yung tutulog. Pwede na yung dito sa dulo yung isda. Yung tilapia. Sure ka? Are you sure? Oo. Kapag may yung ano ko. Juice. Tumabang na yung juice ko eh. Ay, namamatay siya. O diba, in-explain ko nga kung bakit? Kaya ako mo ulit. Hindi. Mainit pa rin yan. Hindi matagang maliliit. Hindi, mainit pa. Kaya nga number 3. Kung gusto mo, i-number 4 natin. Kaya number 4 na natin. Gusto ko yung tilapia din. Kaya yan namamatay kasi yung number 3 may certain degrees lang na pwede mo. Pero mainit pa rin niya, huwag niyong hahawakan guys. Ngayon naiinit ka. So i-number 4 na natin yan. Number 4 na. Ayan. Ngayon, kaya yung gumagano kasi umiinit yung bakal. Hindi naman umiinit yung bakal. Ay, yung sa opening pala ng unboxing nito guys, sinabi ko na yung handlebar nito, ito, nakakabit sa paa. So, umiinit din siya. So, mainit. Yung nandito sa kanan, medyo mainit siya pero hindi yung talagang nakakapasok. Yung dito sa kaliwa, yung malapit, hindi naman mainit. So, ginawa na namin number 4 kasi mabagal pag number 3. So, yung pinaka-testing ng mukbang na to guys is kung may makakaluto ba siya. So, number. Sabay na natin yung tilapia. Ano sa dito? Hindi ba dapat dito sa kabila para hindi dumikit? Hindi dito. Ano yung salsa yung maglalaki? Hindi yan. Dapat nandyan. Parang grill yan eh. Ha? Diba? Dapat yan siya sa may dito. Diba? Sobrang init na. Sobrang init, diba? Number 3 lang. Ano, hindi ko nakikita number 3. Hindi, may number 3 ko eh. Kaya nag-o-off yun, kasi nga paulit-ulit na pinapaliwanag. Yung number 3, halimbawa, hanggang 120 degrees lang siya. Pag na-reach niya na yung 120 degrees, mamamatay na yung ilaw. Ibig sabihin, hinihintay niya ulit, bumaba. Tapos pag may, para pag hanggang 115 to 120 degrees, ganun yun. Pero malalaman mo naman mainit pa rin kasi nagsifisel pa rin yung ano, mainit pa rin yan. Sobrang init na yun. Ngayon, ang ano kasi, makakapal yung binili natin ngayon. Kasi liempo at yung binili mo. Baka masunog, dumikit lang yung balat. Masayang. Sabi ko sa'yo, dito na lang yan, oh. Kasi itong gilid na to, yan yung diba? Yung may guwit-guwit na to guys, ito yung parang sa yan natin. Here goes natin. Kasi yung pag yun sa flat, nakadikit lang siya sa surface. Pero dahil yung dito, may line-line siya. Parang hindi siya nakatodong dikit sa ano. Diba? Hindi siya mag-burn. Pabayaan lang natin. Yan. So, hindi namin ginalaw yung ilaw guys. Kung sana lang siyang umilaw ulit. Kasi, syempre parang lumalamig na yung lata, yung bakal. Maiinitin na naman niya. Yan. Pero pag yung sa unit na nabili nyo, namatay yung ilaw, tapos hindi na ulit bumukas. Malamang sira yun. Kailangan namamatay siya pag sobrang init na. Tapos pag parang lumalamig na ulit, bubukas ulit yung ilaw, under ulit siya. Ganun yun. Hindi lang namin tinutodo kaagad number 5 kasi pag mabilis na luto, sa ganito, hilaw yung loob. Kaya dahan-dahan lang din. Kasi mababurn eh. Mababurn ka agad yung labas. Kasi yung loob, hindi na to. Ayan, so yung pinaka-main, yung nakakatakot kasi nagsisisir, pumuputok-putok. Yung pinaka-main camera guys na pinakukuha natin ito, yung Mi Max to, luto na rin. Luto na yung busog ako. Okay, ano naman ito eh. Pero sakto naman, wala pang ilang minuto eh. So, para malaman natin talagang makakaluto. Dapat gagamitin namin yung mga Korean barbecue, maninipis na hiwa. Kaso, diba, hindi masyadong makalabas, wala masyadong stock yung mga ganun sa grocery sama. Ito na lang sa atin. Ito na lang kayo mga ito. Combination to guys, fish and ano tayo, fish and pork. Alam ko, kukuha ka rin eh. Ano mami, dagdagan natin. Okay naman di ba? Number 4? Okay naman siya. So, slow cook lang yung gagawin namin guys. So, so far, parang may rest. Wala pa namang umuusok dito sa number 4. 4 yung gamit naming temperature. And hindi rin siya ganun na talagang sunugan ng ulam, mabilis maluto. Kasi ngayon nga yung sinabi ko kanina, pag sobrang mabilis niya naluto, magsunog ka agad yung ano, outer ng meat. Yan sa amin kasi medyo makapal yung nagamit namin. Liempo cut, hindi bacon eh. Hindi mo natahin, no? Tapos na nagkita. Ayan. So, wala nang sisal. Wala na. Parang, ayan, tapos nag-on na ulit. So, di ba wala nang sisal masyado, guys? Kasi, nakapatay siya. Ngayon, mag-aantay kami ng minuto. Aandar na naman siya. Diba? Kasi nare-reach niya na yung temperature eh. Diba? Kaya parang humihina ulit. Ngayon, kung nababaga lang kayo, todo nyo na lang number 5. Magamuto naman eh. Sige mo. Nagkakadaldal ko, nauubos ko na yung soft drinks ko. Busog na ako. Medyo na ano naman to, na-sear na. Diba? Ha? Ha? Ba't mo? Sakit nga. It's scary. Ayan, diba? So, number 4 yan, guys. Ang nangyari, aray, yung mismong nagmantika na kasi yung baboy, guys. Kaya, tumatalsik-talsik na siyang ganyan. Aray, maraming papunta sa akin. Ayan, so namatay na naman siya. Oh, God. Ito na yung iba. Ayan, so yung iba, tingnan natin. Yung manok. Oo. So. Ito, lasang yung manok. Ayan, so lumalabas naman dito. Saan? Ayan, so namatay na naman siya. Kasi lalamig na naman. Kasi yung manok. Ito. Hindi pa to eh. Hindi pa yan. Hindi pa. No, hindi pa yan. Siguro mga 2 hours pa to, guys. Nakakapal kasi yung iwa. Diba? Pag ni number 5 natin, non-stop na prito yan. Parang mag-off pa rin siya. Hindi, pero I mean, saan naman nag-off eh? Mas mabilis maluluto. So, or number 5. Yan na. Yan na, kailangan magtakit na ako ng mukha. Matalasik na ako nito. So scary. Hindi, kasi yung electric fan, nahangin yan. Dapat yung electric fan natin pag ano. Para pagtasik, hangin ka agad pa. Maluluto na yung rice natin. Hindi, gusto lang natin malaman kung nakakaluto siya. Nakakaluto nga siya, guys, kaso syempre flat yung ano nito. Kaya kamatas shake. Partida guys, hindi pa natin nilalagyan ng mantika. Ayan. Ano lang yan, yung mismong sebon ng baboy na nilagay natin. Aray! Sakit! Mabing na! Aray! Ayan na tayo. Aray! Putik! Paano ko nagpa-fry? Alam mo naman. Ay, namatay. Ano na ako? Sakit. Sakit, cancel the video. Pwede na to. Pwede na yan. Dito na yung next yung tilapia. Pwede na talaga yun kasi naano na lahat ng oil. Na-train na. Ay, sorry. Kasi nga parang ka nagpa-fry eh. Eh bakit yung dati hindi ganyan? Pangit yung cut mo ngayon. Hindi, puro pa. Maraming taba. Oh, ihaw, di ba? That number ano na yan? Number 4. Oh, pwede na yan. Next movie yan. Sakat ko na lang yun. 3, 2, 1. Yan. So, welcome back guys. Kasi kanina, nilakasan namin number 5, grabe, sobrang matalsik yung nabili naming baboy, nagtatalsik lahat. Ngayon kung kakain kayo tas na number 5 nyo, medyo delikado kasi baboy. Parang nakaraan naman, hindi naman, ano ba yung binili ko nung nakaraan? Wala masyadong fats. Ngayon nakaraang gamit namin yung mga hindi mamamantikaan mo yan. Oo. Pwede na yan dyan? Oo. Sure ka? Oo. Hindi ba mamantika rin yan? Hindi. Try natin doon. Yan, pwede na. Sure ka. The chicken. Yan, pork. Oo, oh, mainit pa. Nakatanggal lang ni Daddy. Ayan. So, dahil hindi kami bumili ng pang Samgyeopsal, puro taba yung binili namin. Liempo. Kaya matalsik. Ang genius. Ang sa side pala dapat siya para maano na oil. Ay, detective. Diba? Ay, detective. Kaya pag magagawa kayo ng Samgyeopsal guys, bacon cut lang. Huwag kayo tumulag sa aking boko kasi liempo yung binili. Linted eh. Yan naman, nanginit mo naman siya. Bawasa mo, number 2 lang. Gusto mo tanggalin mo na lahat ng pork? Dahil hindi pa nga luto eh. Hindi ba? Yung luto dito, tanggalin na natin yung luto. Gusto ko yung tostado. Tostado yung taba. Ito yung manok. So yung inana natin sa number, anong number na? Number 2. Number 2. Yan, so, in fairness naman, nakakaluto naman siya. Yun nga lang, mali kami nang nabiling cut ng baboy. Kasi nabili nga namin guys, liempo. So, tutubo muna ako. Hindi ko na rin ako. Isan ko namin. So, naka number 2 lang muna siya guys para hindi masyadong sunog yung kakainin namin. Gusto ko yung chicken na may ano, kamatis tsaka bagoong. Lasang luto? Luto naman. Bagus sih. Bagus. Nah ini tanda. Ini yang betul. Yang betul parang ini gimana gitu? Parang hindi lumamig yung ulo. Gagawin natin ito ng ano guys, how to clean. Dito ko ako. Aray, putik. Nataksikan na naman ako. Ayan. Ayan. So kung talagang nakakaluto ba talagang flat grill na to, nakakaluto naman siya guys. So, naka number 2 na lang yung sa amin. Parang inaano na lang. Number 1? Parang 5 minutes ata. Naka-non-stop on. So, sa mga mabal. Pag sobrang init na. Aray! Putik! Ganita. Walang natatagsikan. Naluto ang baboy. Naluto ang oyster. Naluto nga siya. Liempo at kayo. Yan natin yung kaluto. Saan yung suka? Wait lang. Hindi, oil yan. Oo, kita mo dami ng oil oh. Tumulo siya na. Dami na, di ba? Kanina walang naman yan, di ba? Ah, dyan nag-ano. Nag-drip by something. So dapat yung dito sa gilid guys, nalagyan yun ng mangkok nga or bowl para diyan malalaglag lahat ng mantika. Ito mami chicken oh, gusto mo? Yan, dahil abnormal kami magkasama yung isda, yung tinapa, yung daing tayong baboy. So, namatay na naman yung ilaw. Hindi ko na orasan kasi kumakain ako. Ang galing na inis pa rin. Ang dami. Hanggang ano. Ano na? Ano na? So sa mga nagtatanong guys kung nakakaluto ba talaga yung flat modern grill, okay naman, nakaluto naman, and swerte naman kami dun sa nakuha naming unit kasi ayos nga. Basta yung paalala ko lang, i-check nyo mabuti kung ayos ba yung nakuha nyong unit para kung siraman, masoli nyo kaagad, may warranty. And kung may mga UP ba, syempre delikado rin yun kasi syempre kuryente tas ganyan. And nakakaluto naman siya, pantay naman lahat naman yung part ng grill na may init kasi in-spread out namin yung pagkain. And huwag kalimutan yung lalagyan ng mantika yung pagtutuluan para kasi habang nagluluto kayo, tulo lang siya ng tulo. And so sana na-inform namin kayo guys about sa modern flat grill na to. Kung interesado naman kayong bumili nito, may link kami dyan sa description box na pwede nyo na rin gamitin yung link namin. And so if you like this video guys, don't forget to like it. Kung di nyo naman type, dislike it. And for more Pinoy Tube videos, don't forget to subscribe. This is King and Pinoy Tube signing out. Thanks for watching. Bye. Go. Go.